Hello mga kaparlorista, welcome back to my channel. So, ayan, so mag-makeup ulit tayo. Kasi yung last na video natin, ang ginawa natin is makeup na kung babagay nga ba sa akin o hindi. So, actually naman, medyo bumagay naman siya. Okay naman yung makeup ko last, diba? Sabi ko namang, okay. Pero kung makikita natin siya sa personal, medyo makeup kapanan. So, parang feeling ko hindi ganun kabagay sa akin. So, yun, gagawa ko ng gagamit lang ako ng mga nude makeup like this. Actually, hindi ko alam kung mga nude makeup ito eh. Ayan. Pero kasi dito, ayan ang, tingnan natin kung itong klaseng itong makeup na to, kung babagay sa akin, itong mga eyeshadow na to. So, karamihan sa kanya is puro reddish brownish. So, may mga lang, glitters eyeshadow yon. So, pero karamihan yan, yung mga hindi kumikinang, mga matte lang yan. Ayan. So, try natin siyang gamitin ngayon guys. Actually, hindi ko pa siya nasusubukan sa sarili ko. Kasi, ginagamit ko ng primer na Face Lady. So, ayan. Dapat sakto lang yung lagay nyo. Kasi, mahirap din pag masyadong madami. Ayan. So, yun na nga guys, nakapag-primer na tayo. So, nga lang nakalimutan ko magsuot ng lens. So, nagsuot muna ako saglit. Ayan. Pero, then, so, tuloy-tuloy na tayo sa foundation guys. So, ang gamit ko ngayon na foundation is Puwera. Ayan. Soap Matte Long Wear Liquid Foundation. Coverage Foundation Naturally Flawless All Controlling Lightweight Peel. Ayan. So, ayun. Alitin lang muna natin siya. Ito yung box niya. Ooh. Yan yung box niya guys. Yan yun. Pero wala siyang takip. Pero nabili ko lang ito sa murang halaga. Ayan. So, subukan natin. Walang amoy. In fairness. Siyempre kailangan din natin dito. Yan. Parang naparami niya. So, in fairness guys, palaban talaga siya. Ayan, palaban talaga siya. So, talagang full coverage talaga. So, contour na tayo. So, syempre, ito ganun ko. Next, contour. Ay, ano pala? Concealer. So, magbibig na tayo. Ito yung gagamitin ko. Nichido. Next, kilay. Ito yung gagamitin ko. Pencil. Ito, gray. Yes, gray. Ang isa is brown. Ayan guys. Bigyan ko naanak ko. So kung mapapansin nyo guys, kung bakit ganun, pinanalayin ko lang siya. Ayan. Pinanalayin ko lang siya. Kasi ngayon dito ko may tapyas eh. Nagkasugat kasi yan before. Dahil sa kakaawat sa sa jawang nag-aaway. So mag-shade na tayo na itong brown.
Pero simple. Yan. So, hindi na natin siya ng brow mascara. Please. Yan. Please ang pangalan. Sunod is itong secret. Next, low bite. Gagamitin ko ulit itong secret para sa underline, diba? Stretch ko lang. Next, kunin ulit natin itong pinaka dark line, low bite. And then maglalagay ako ng eyeliner sa waterline. Ayan. Lagay ko to, then ito. Sa pinaka-middle muna. Parang nagbe-blend siya. Tapos, gawa na tayo. Shine bright like a diamonds. Lagyan na tayo ng false eyelashes. So, ayun na. Ano na tayo, guys. Maglilinis na tayo na ano. Ayun. Face powder na NC20. Contour na tayo. Gamit itong Mini Star Blush and Contour. Ayan. Hindi na natin siya ng konting.
Makikita niyo yung lipstick ko. Nilagyan ko ng konting pag-glitters dito lang sa may ilalim. Tapos itong ibabaw is highlighter. Ayan. So, mag-ano tayo? Ayos na tayo ng konti. So, kaayos lang ako din. Magbabalik ako. So guys, ayan na. So, nakaayos na nga ako. So, ayos naman ako ng kahit konti. Siyempre para makita yung final look. Ayan. Klase ng makeup ko, which is, pwede naman siya. Pwede siyang suotin. Wearable siya guys. Kasi simple lang. Medyo may sorry, may kapalan ng konti, pero wearable siya. Wearable siya to, lalo na siguro sa party, sa wedding. Ayan, pag-attend ka ng wedding, or mag-aabay ka sa wedding, ayun, kasama ka sa, sa entourage, ayan. Kung magnininang ka naman, pwede to, ayan. So, kung a-attend ka ng debut, kasali ka sa mga 18 gifts, 18 wishes, 18 treasure, ayan. Wearable tong makeup na to. Maganda siya guys. So, ikumpara nyo doon sa una kong ayos, parang masasabi ko mas okay ako dito sa ayos ko nito. Ayan. So, syempre, magta-try pa tayo ng iba't ibang kulay ng makeup kasi nga, sa dami niyan. So, syempre, natin. Then, magta-try din tayo mag-DIY makeup, yung i-mix natin para, syempre, kasi quarantine ngayon wala tayong ibang magawa, ayun lang. So, syempre, ayun lang yung nakikita kong may isip ko na pwede tayong comment down below guys kung ano yon. So, ayun nga. So, ayun. Then, so guys, now kung may mga question kayo or may mga suggestion kayo, so, huwag kayo mahiya magtanong guys. Ayan, tanong lang kayo, tapos, pwede naman ako para sagutin yung mga tanong. Yeah. Bring you up. Yeah, come on. 그랬던 나를 와빠지게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 세상이게 만들어버린 너. 예전엔 너 장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을. So, by the way, thank you so much for watching my video. And don't forget to subscribe. And kung gusto nyo yung ayos ko, like nyo lang. Ayan. So, bye guys!